Muli magandang araw, ako pa rin po si Eli Saludar. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras. Dito po tayo sa Iparas kay Paras na programa at magandang hapon po mga kababayan. Sa magandang araw mula kay Ado Paglinawan na inyong lingkod. Okay, at syempre may talaga pinag-uusapan pa rin ngayon ay ito hong mga ginagawang hakbang na may kinalaman sa panukalang pagbabago ng ating saligang batas. At nung una ay nag-press con pa noon si Senate President Mig Zubiri na nakausap niya si Pangulong Marcos Jr. kaharap si House Speaker Martin Romualdez at parang sinasabi niya nagkasundo na at aayusin ng economic provisions. Pero sa kabila niyan, mukhang tapos na pala yung People's Initiative sa pamamagitan ng pirma, Secretary Jing. Yes, ano ba ito? Dugtungan ko yung sinabi mo, paring Eli. Sinabi pa ni Zubiri na ipahinto ni Marcos mismo. Yung PI. PI kasi daw divisive. Pero at sinasabi pa na parang bakit may mga report na nagkakabayaran. Pero sa halip nito lahat ay fait accompli na pala. Ibig sabihin, nung nagdadaldal si Zubiri, ay nakalap na pala ang karamihan ng signature sa bawat distrito. So pwede ba rin idugtoy parang moot and academic na? Or? Moot and academic na in the sense baliwala na, useless na yun. Per report, ito, pakinggan natin, galing dito sa bibig ng isang stalwart sa House of Representatives. Siya yung chairman ng Committee on Ways and Means. Ito si Ginoong Salceda by day or Salcedo by night, whatever his name is, kaibigan Congressman Joey Salceda. Ito po ang sinasabi niya. We have already reached the mandate of the people. So the constitution should operate as provided. Naabot na ng mga nagsusulong ng People's Initiative ang 12% na mga kinakailangang pirma sa buong bansa para sa pag-amyenda sa 1987 Philippine Constitution. Inihayag ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na nakakuha na rin ng 3% na kailangang pirma sa bawat distrito. Kasunod na anya nito ang paghahain ng petisyon at pag-validate ng Commission on Elections sa mga isinumiting lagda. Ayon sa mambabatas, dapat nang pakinggan ng lahat kabilang na ng mga senador ang tinig ng taong bayan at hayaan ng COMELEC na i-verify ang mga pirma at iwasan ang mga pagdududa sa motibo ng proponents. Mandali naman po talagang mag-name calling, di ba? Pero yung 12.1% of the population that signed on, I think masyado naman mababaw tingin sa mga taong gano'n. Hindi mo basta-basta mapapapirma yun. Okay, so parang lumilitaw Secretary Jing Kado, tapos na ang boxing. Oo. Parang gano'n. Ito, idagdag pa natin itong isa pang video kay Salceda para maliwanag. Kompleto, detalyado. Meanwhile, Albay 2nd District Representative Joey Salceda revealed that the advocates of the People's Initiative or PI have already reached 12% of the required signatures nationwide concerning the proposed amendment to the 1987 Philippine Constitution. This includes the 3% of signatures needed in each district. We have already reached the mandate of the people. So the constitution should operate as provided. He mentioned that the filing of the petition will soon follow, and the submitted signatures need validation from the Commission on Elections or COMELEC. So, mga kababayan, in spite na sinabi ni Zubiri na sila maghain ng resolusyon or nahain na nila yung resolusyon para isulong yung economic changes, or economic amendments doon sa saligang batas, ay mukhang winidraw na nila yon. At ito po ang kanilang desisyon ngayon at nagkumpulan yung buong miyembro ng Senado na i-oppose nila ang People's Initiative. So, unanimous yung kanilang resolution sila na i-oppose nila. Pero hindi ko alam paano nila i-oppose yan.
there can only be one solution because this is already in the hands of the COMELEC. So, they either file injunction with the COMELEC or I don't know. Mayroon din sila nabanggit sa Supreme Court. Okay, ito pakinggan natin ang ito si Ginoong Angara, siya po sana ang mag-chair noong subcommittee para isulong yung pero ngayon ay mukhang nagkaisa sila na tutulan ang People's Initiative. Okay, pakinggan muna natin para magkomentaryo tayo tungkol dito. Good afternoon, Carmina, and to the viewers. All right, Senator, everybody's talking about that strongly worded manifesto. That's what they're calling it, coming from yourself and your colleagues there at the Senate. Before we get into that, though, what were your thoughts going into the caucus before the Senate came out with that manifesto? Actually, I was thinking the caucus was about the resolution of the Senate President, Senator Legarda, and myself, as agreed upon with the President and the Speaker, to push for some amendments to the economic provisions of the Constitution. But we never got to that because during the caucus, the senators were quite were disappointed or sad because they thought that the agreement between the top leaders was for the People's Initiative to be put on hold because it was seen to be divisive, quite controversial, no consensus yet, and quite one-sided. So we thought we would be I thought we would be discussing the economic provisions, but the other senators said, why should we push forward with the economic provisions when the other house wants to marginalize us by pushing for a type of constitutional amendment where it's only the votes of the congressmen that will matter. Because it's voting jointly. So the Senate, in effect, will be marginalized, and our bicameral system, as enshrined in the Constitution, will also be marginalized. So in the end, it was all about protecting not just the democracy, but the institution which you belong to. Yes, protecting the institutions and also the system of government we have, which is where the Senate serves as a check and balance not only on the other house but also on the other branches of government, Carmina. No? That's the premise of our Constitution. That's why we have a bicameral system. That's why we have three branches of government. No? One checks the other. Mga kababayan, ito po so ika nga the cat is out of the bag. Na? Kung sabihin natin si Kuting ay nakalabas na sa supot. Yun ang literal. Ibig sabihin, yung chacha, which is really identical as PI, the chacha, nasa COMELEC na. At tapos na yung first step. First step, which is to gather signatures. 12% nationwide. 12% nationwide. Now, Now, it's a matter of filing the petition para to start the process of verification and then bank resolution approving the resolution and conduct a plebiscite. Pero mga kababayan, ito nga umaangal ang mga senador. Sinasabi ni Angara, it is daw parang a violation of the bicameralism. Na-marginalize yung Na-marginalize daw yung Senate. Nakawawa. Naging kawawa daw sila. Paano po naman sila naging kawawa? Paano naman po sila naging marginalized? Hindi po totoo yan. In fact, for the longest time, since the time of President Ramos, President Erap Cory, GMA, and Noynoy Duterte, there has always been an attempt to change the Constitution. Maybe except Noynoy sa time. There's always been an attempt. And it always emanates from the House of Representatives. There are good intentions. In fact, in the last Congress, kay Duterte, there were two attempts. One is to go for federalism. Yun yung panahon ni Alvarez. It was Alvarez, Speaker, who push for the amendment of the Constitution. The Senate turned it down. Because on the idea na to convene a Constituent Assembly
it takes two to tango. Ibig sabihin, pag convene ng dapat voting separately. So, kung nag-approve ang Senate, nag-approve ang House to convene, kailangan mag-approve ang Senate as a body. So, they have always been putting among currents. There are good intention. Ito po, para sa ating mga kababayan, marami po na attempt na po na babaguhin ang ating saligang batas na maganda po ang intensyon. Itong huli, noong panahon ni Lord Alan Velasco, ang majority floor leader noon, si Ginoong Martin Romualdez, ang Senate President was Senate President Soto. May usapan. I was then the PLLO at the time sa House of Representatives. Alam na alam ko na nagpag-usapan sa Malacanang, nag-agree si Soto at usapan nun to just change the economic. Walang usapang iba. Economic lang. Nag-resolution ang House. And true enough, napasa. Ayaw na naman ng mga senador. So, paanong solusyon yan? Whenever there is an attempt to change for the better the Constitution, the senator always use their power to object. Why? Because of selfish motive, mga kababayan. Anong selfish motive nitong mga senador? Sila, habang buhay, sila lang ang ma-elect. Pamilya, tatay, anak, asawa, kapatid, magkapatid, mga artista, sino pa ang mga dyan. And they have mastered the art of having to be elected. Kasi ang laki ng pork barrel ng Senado Every year, mayroon yang nakakalap na panggastos. Even their budget. My goodness. So, siguro the brilliance, I don't know kung sinong nakaisip nitong People's Initiative na itanong itong question na yun. I think for me, with your respect, for my personal view, this is the best solution para magkaroon ng tunay na amendment sa Constitution. Kasi kung ayaw ang Senate, the House will push. Pero that does not mean that they will be marginalized. They will be, because they will still be part of the, the debate. The debate. The Constituent Assembly, they are part. Kaso, it's the nature of the Constitution. Talagang kulang kayo sa numero dahil Senado kayo, sila marami, talagang yun ang nature ng Constitution. So, paano kayo madidihado dyan? So, if you don't convene, if you don't approve the Constituent Assembly as envisioned by the Constitution, the House can approve. Kung ma-approve itong provision dito sa People's Initiative. Now, joint voting. And that would open the door for a true and honest to goodness change in the Constitution. Ito silang, they're hiding behind the truth, itong mga senador, And gusto lang naman nila to perpetuate themselves to power. Why? Because they were so afraid, or they are so afraid na the election, mabago yung political, landscape, whereby the election for senator will become a regionalized, or a district-wide, or it could even go to the extent of unicameralism, na isang kongreso lang. So, why? Pero hindi naman yan automatic. They can debate. They are not deprived of debating in the convening of the Constituent Assembly. Alam mo, pinapakita lang nitong mga senador na may selfish motive sila. Gusto nila, they will perpetuate themselves to power. Specifically, itong mga pamilya na hahari-hari dyan sa Senado. Yun, ano masasabi mo? Mahaba pang debate ito. Actually, explain ko lang yung proseso for the purpose of our listeners. Ito ay sinasabi nila na nakakuha na sila ng 12 million votes at lampas 12%. na.
12% of the votes of the total electorate. Ito ay pupunta sa susumite sa COMELEC. I-verify po ng COMELEC kung totoo nakakuha sila ng 12% nationally and 3% of the votes per congressional district. At kung ang mga nakapirma dyan ay talagang mga Tunay. botante. Oo. O, yan po. Ngayon, pag sinabi ng COMELEC, certified. Ha? Yan ho ngayon, magpapasila siya ng resolution, submitting it to a plebiscite. Yes. Meron pa po tayong pagkakataon na bumoto uli, yes or no lang naman yun. Pumapayag ba kayo? Magkampanya sila. Dito sa, ano na ito? Sa sentence na ito? Hindi. Sa prosesong ito? O yan, kung hindi, hindi. Kung Alam mo, for the meantime, debate ka bola, demokrasya po yan. alam Ano mo, kinatatakot outright, nila? I want to rebuke the arguments of the Senate. During the plebiscite, they're very powerful. Senado sila eh. Kilala sila ng taong bayan. Bakit hindi sila magkampanya against the People's Initiative? They're influential. Sumuko kayo eh. Ngayon pa lang, nakipagkita na kayo ng selfish motive na umaayaw na kayo even if there's a good intention to have a true and real purpose of amending certain provisions of the Constitution. Umpisa pa lang ito eh. But it has to get itong People's Initiative, whatever it is, kung anong acquisition niya, whether that's true or not, it's up to the COMELEC at the end of the day. The approval stops at the COMELEC. Now, kung talagang yun ang tanong, it's a breakthrough for a long time na parating nag-uumpisa ng magandang intention ang Kongreso. Even during the time of Duterte, nagtatag pa ng consultative body. Nag-agree ang mga senador at that time. Friends sila ni Duterte. A lot of them were elected in the midterm. Si Duterte nagkampanya sa kanila. And yet, ayaw nila. Ayaw nila yung and in fact, Pimentel is in the front line of the federalism. So, hindi mo masasabi na masama itong People's Initiative. It is just envisioned to have a breakthrough para hindi na mag-put ng monkey wrench ang Senado kasi kung may magandang intensyon ang taong bayan through their representative or congressmen, hindi parating ginagamit yung voting separately at hindi makukonvene ang Constituent Assembly. Di ba, Eli? So, why should it be like that all the time? Parang mayroon kang veto power eh. Hindi makausad yung true intent to amend what is necessary to be amended in the Constitution. Kaya nga ito, maganda itong, para sa akin, People's Initiative. Well, it's up now to the COMELEC. Yung mga akusasyon na vote buying, mga akusasyon na inagamit yung AX, mga ganon. Di mag-file sila ng complaint sa COMELEC, di ba? At imbestigahan lang lahat. Then the COMELEC can decide na, may vote buying pala eh. Hindi pala ito tunay na People's Initiative. But before that time, bakit mo hihintuin ang magandang intensyon ng taong bayan? Yun lang po ang nakikita ko dyan. Okay. At syempre, yung mga ganyang alegasyon, kasi di ba, nag-usap sila sa harap ni Pangulong Marcos Jr. At parang itinuturo si House Speaker Martin Romualdez dito sa di umani nasa likod ng kautusan na People's Initiative, itong pirma. So, panoorin natin, Secretary. Ito, may sinasabi si Speaker Romualdez kung ano po ang... Kasi gusto itong programa natin kasi neutral. Ito ay programa ng taong bayan. Wala tayong kinakampihan kung kung magaling ang mga Duterte, sinasabi natin. Kung magaling si Marcos, sinasabi rin naman natin.
Kung magaling itong mga ibang official, sinasabi natin. Kanina, sinasabi natin, magaling si Tulfo. May ambisyon din yan maging presidente. We always strive to show to our people who are the real Filipino people, Filipino officials, or who are the real Filipinos who are for the people. Ito po, ito naman, pagbigyan natin yung sinasabi ni Congressman Martin Romualdez, ang speaker natin. Ito po. We therefore welcome the recent move of the Senate, led by the Honorable Senate President Juan Miguel Zubiri, in joining the House of its representatives in its historic and laudable efforts towards charter change via Constituent Assembly. So, yan mga kababayan, sinasabi ni Speaker Romualdez, wala siyang kinalaman dyan. Or kung inaakusa man siya ng nagtutulak ng charter change, wala daw. Pero, well, whether may kinalaman siya or wala, siyempre, hindi naman niya hawak sa liig lahat ng congressman, di ba? Hindi naman niya kontrolado lahat yung mga tao na yan. Kagaya ni Alvarez. Bakit? Ito, kagaya ni Pulong, ni Alvarez, ni Edsel Lagman, may mga distrito sila. Bakit nila pinapalampas yung 3%? Bakit hindi nila harangin sa distrito nila na hindi makakuha ng 3%? Di ba? Sabi ni Pulong, hindi makakuha ng 3% sa district niya. Nasaan? Bakit nakakuha? Or, I don't know. O kung nakakuha ba? O si Lagban, distrito niya yan Bakit yung, ibig sabihin, pulpul siya. Pulpul siyang congressman kung hindi niya makontrolar yung mga mayors niya. Bakit tumanggap ng pera kamo? Sabi niya, tumanggap daw ng pera yung mga mayors niya. Hindi niya kontrolado yung mga mayors niya. Itong mga senador, they have the billiards, they control Las Piñas. Bakit makakuha ng 3% doon? Di ba? Sino pang mga big shots dyan na may mga kontrolado sa kanilang distrito? Ng mga Cayetanos, bakit nakakuha ng 3% dyan sa Taguig? 2 distrito. So, it is your own ball game, di ba, pare? Bakit nakakuha ng 3%? Makati rin, di ba? Binay, Nancy Binay. Senator. So, they had all the chances. Maka natulog kayo sa pansitan. Ayun! Natulog kayo sa pansitan habang Stupor. Habang gumagalaw ang mga congressmen, kung sinasabi nyo naman ng mga congressmen ang may pakulo nito, pero at the end of the day, it's still the people Kasi sino ba naman yung constituents ng mga congressmen? Taong bayan din yan. Hindi ba? Pwede mo mapagilan yung mga taong bayan kung loyal sila kay congressman? Or loyal sila kay mayor? Di ba? Baka naman naiwan sa stasyon ng tren ito mga senador dahil may hinihintay na pamasahe. Hindi nga. Kasi, syempre, mayroong bycam yan. Mayroong bycam. Mayroong, syempre, it takes two to tango. Syempre, hinintay nila yung ganyan, sahod. Sabi nga, wala dumarating. Sabi nga, malaki nga daw patong sa over and above the GAA. Siguro na enamor kayo. You were enamored by the assurance of the BICAM representatives of the House na, sige, tahimik muna kayo dyan. Mayroon naman kayo. Kasi mission impossible yan Walang iniwan yan dun sa kasi it was ni Rene Corona, Supreme Court Justice. It was all quiet in the it was all quiet in the Western Front. Nalusot. Parang yung sa di ba binigyan ng DAP? Yung para ma-impeach yan. Baka naghihintay sila ngayon Diba? Walang dumarating. Naiwanan sila sa pansitan.
Iwanan sa pansitan. Hindi sila ganun ka-active nung panahon ni Corona na tag 100 million silang binigay ni Noynoy Aquino. 50 to Ha? 100. Oo. May iba pa, binisto pa nga ni Jinggoy na nakatanggap sila. Kaya na unsame yung, yung DAP. At saka So, ito, mahaba pa ito, Secretary. Kaya nga, At saka proseso. kaya nga Tinutupok din. inong apila nila sa taong bayan, kunyari, pa iyak-iyak, pa ganun, we are marginalized, this is a violation of the bicameralism, these are all blah, blah, blah. Ha? O di, kung ayaw nyo yan, kampanya kayo. Oh, come up with your own counter-proposal. Yeah, harangin nyo sa plebiscite. O kung matitindi kayo. Dito pa lang sa pagkalap ng People's Initiative na signature dyan sa distrito nyo, bakit hindi nyo pinakita yung gilas nyo? You're not only senators, but you also control the Congress in your own bailiwick, di ba? No. Bakit hindi nyo hinarang yung 3%? Tapos ngayon, you're crying. Ha? Ito ba, Secretary? Mm. Isang congressional district lang ang walang 3%, talo na yun. Talo. Oo. Hindi kasi lahat dapat You see? 3%. It's absolute For every district, you get 3%. Oo. So, pwedeng pwedeng 3%, pwedeng 4%, pwedeng 5%. Basta minimum 3%. Minimum of 3%. Oo, kaya makakuha. Pero, pag sinumada mo, it will be 12% of the entire voting population. Mahirap yan, ha? Oh. Talaga Kasi may magawa mga nila. may mga congressman din mismo ayaw di ba? So dapat Ito si Alvarez, angal siya ng angal. Kasi kalaban niya si Romualdez. Dati naman gusto niyang charter change. Bakit kontrolado niya yung kanyang distrito? Kontrolado niya yung kanyang probinsya kasi bata-bata niya yung gobernador doon. Bakit? Ibig sabihin, nalusutan siya, nakakalap ng 3% ang mga doon sa distrito. Now, it's your own lookout. Huwag kayong maging crybabies at lalaitin niyo yung noble intention of breaking a breakthrough once and for all na hindi nyo na pwedeng harangin yung Constituent Assembly regardless of what amendments it will be made. Ha? Di ba? For so long a time, ilang administration na yan, na every time may attempt na mag-convene ang Constituent Assembly, they will always say na, no, we will not... hindi pa panahon. Hindi pa panahon or hindi natin pwedeng ganito yan kasi because at the bottom line of all these mga kababayan, they are protecting themselves. It's all personal, it's all greed na manatili sila. Hindi nila bigyan ng chance na magkakaroon ng mga ibang senador. Gusto nila kami-kami na lang. To the point na Bakit hindi natin payagan na magkaroon ng mga ibang senador galing sa mga region? Bakit parating national? O bakit hindi na lang unicameral para patas-patas lahat? Congressman lahat or doon naman ang galing yan sa unicameral under the 73 Constitution. hindi yun na parang napaka-elite ninyo na hindi na kayo maano dyan to the extent na nakakahiya. Una, tatay, mag-asawa, kaanak, kapatid. Ito, yung nanay, tapos na. Yung anak na naman sa kongreso, yun ang papalit. Hindi lang yun. Isa kapatid, isa bastardo. Nagsama sa Senado. Saan ka naman nakakita ng talagang travesty na yung ginawa ninyo? Ako walang binibigay na pangalan dito, ha? Pero, you know what I'm talking about. Okay. The real spirit now is for ang buong ASEAN nga, parliamentary na Yeah, that's the trend. Kasi nga, kailangan Tapos, mabilis. sinasabi nila,
takot na takot sila kasi daw sabi nitong Amy may ano daw ambisyon na maging prime minister si speaker. Oh, bakit hindi ang layo pa noon, ha? Ito pa lang amendment pa lang ng constitution. How sure is the speaker na ma-elect siya ng kanyang partido kung magkaroon ng eleksyon ng mga bagong congressmen for the parliament, you really honestly believe na mananatili pa rin pinipredict niya yung future by making it appear na niloloko niyo yung taong bayan ha? At saka, why is it becoming personalized? Doon tayo sa issue. Doon tayo sa kung anong tama sa bayan natin. Kaya nga People's Initiative, yung tao ang absolute sovereign. So, kinukonsulta dahil nga nagsawa na sa inyo sa mga taga-Senado. Yun ang problema. Tawa na. Kagaya niyan, babastusin mo yung naka-idlip lang yung isang businessman, babastusin mo. Pinatawag mo sa hearing, hindi mo nire-respeto. Ha? Nagkamali man sila sa kanilang negosyo, pero babastusin mo papakulong mo yung mga doon sa kaya nga na-review kayo ng Supreme Court dahil pinakulong nyo yung mga sa Parmali. So these are all boils down na may karma din lahat. Ang ating Panginoon ay nag-iisip din at gumagawa din ng effort. And nalusutan kayo ngayon, galit na galit kayo. So that's it. That's how the cookie crumbles, paring Eli. Can you make your last statement? So abangan natin at i-verify naman kung may mga aligasyon ng di umano'y suhulan, paglabag. So lahat yan kung mapapatunayan, mababaliwala naman yan. Yes. First step pa lang naman ito. And yet, nanganganib na. Okay. Okay. Okay, maraming salamat po sa inyo. Salamat.